Malukan yung nakakita. Bisyaw. Gamit ang kanyang bibig, at saka mabilis itong nilunok. Sino ang mag-aakalang siya ay bigla na lang nagsuka, at direkta itong nilabas na parang itlog. Sumunod niya ang pangalawang itlog. Oo, ang batawa. Malukan yung nakakita. Bisyaw. Gamit ang kanyang bibig, at saka mabilis itong nilunok. Sino ang mag-aakalang siya ay bigla na lang nagsuka, at direkta itong nilabas na parang itlog. Sumunod niya ang pangalawang itlog. Oo, ang batawa. Malukan yung nakakita. Bisyaw. Gamit ang kanyang bibig, at saka mabilis itong nilunok. Sino ang mag-aakalang siya ay bigla na lang nagsuka, at direkta itong nilabas na parang itlog. Sumunod niya ang pangalawang itlog. Oo, ang batawa. Malukan yung nakakita. Bisyaw.